Hmm. Apat po ang anak ni Sassy Girl. Apat. Tatlong white at isang, ayan, black. Gray. Dark gray yata to. Basta black. Yung unang anak niya naman, apat na puti. Isang dark din. Dark gray. Si Pipa yun. Ito naman, ano kayong pangalan nito? Si Popoy. Tingnan ko nga kung lalaki to, be. Ano ba to? Ay, babae. Ano kaya siya? Ano to? Hindi ko alam kung babae o lalaki. Ningal na ikaw?